Yo, ito. Huli ka ngayon. Si Boy Kito, kumakain na. Ulam niya rambutan guys. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Medyo mataas yung mga balikat nyo. Para ayaw kong pumunta. Malalim guys. Hanggang leg. Ay guys, malalim nga. Ano, hanggang leg ni parang baldo. Akin na yan. Pasok. Pasok. Okay. Bago. Ni Kamundo, ano yung kasabihan mo? Ito is daw. Wala sa itsura yan, nasa diskarte yan. Maliit na sa inyong paningin, nakakabuntis din. Patay! Maliit man sa inyong paningin nga na. Talagang maliit. Soch. Dito tayo guys. Uno na pabukang daan. Igat. Ay! Igat na. Go, igat atin eh. Ape kulukul garta kan eh. Igat guys. Oh, igat. Ahas. Ulag samay. Ulag na okay na, dila may. Udah tayo pare, bagi ni pare balong na eh. Gabi na kayo mo pani. Dila dinay. Kagat atanya. Ini rumare. Ah, kagat ka na. Data ka na kayo mimos. Kabutan yun to kabut ng Katay tanong nata ka? Matilasik ko no hanay. Ako man balin sa. Bukan sa kanto dito malutan no yan. Dito ko na yan. May booster tato yung par. Wala dapat tight. Taiwan natin sana eh. Oh, nariwa. Tim si biya. Hindi ka sila kalapok. Ipon. Sariwang-sariwa po. Okay, hindi na natin kukuhanan yung ano, yung pangalawa mamaya pagka akyat na namin dito. Hindi kita mading alabos di maalam na siga. Po, grabe. Puro kasto ni, kasi ni. Iwar mo to ulag at ko. Trip na eh. Trip na. Gitak tuling. Tininam. Guys, yung nakapunitil guys. Oh, Anim yung anak niya guys, puro panganay yan. Okay guys. Ito, igat. Sa tayo magbaga ng igat. Paring palang. Malamig na pero masarap maligo. Yung paglabas mo sana sa tubig, Piolo Pascal na. Oh, alright. Libre lang talaga mga harap guys. Hindi na ko to. Salit. Nagsuli mo tayo. Ito guys, oh, pinasok na ni Kuya. May pintuan pala yan. Oh! Salit. Nalambing. Tuwarin ka man din nga nakatahan mo. Merong kwarto-kwarto pala to. May kwarto-kwarto. Isang ano lang guys, oh. Huli guys, huli yan, huli. Nakaw. Yan guys, oh, lalaki oh. Yan, OTP. Baka umiiwas yun. Tumalon. Huli. Ganda lang usok mo lang sa muli. Nabulok.
Nandun. Bisa hijau. Ayan na. Di. So, sangkot. Ano bangir? Simbrek mo di tersera. Pumasok sa kabila. Magaling kang dalagka. Ayaw mong magpahuli ng buhay. Yan na. Ito. Huli ka ngayon. Oh. Mag-mga tukang takalam na yun. Bigla ko nabasa na ganyan sila ni nga ako nabasa na. Dami may sa. Isa pa daw. Ito guys, may bakod dito. May bakod dito banda. Yan. Yan. Para ano, pagka may dumaan, maharangan. Papasok sila dito. Papasok dyan, no? Para may kuweba dyan. Yan. May gate yan, may gate. So pagka nakapasok na, wala nang labasan na yan. Huli, ngayon, malaki. Huli din. Tap. Kurang tay! Guys, oh. Yun, talaga. Napandaw na lahat ng ano, ng buwan ni Kuya. So, yung iba umakyat na. Giniginaw. Sumisipol pa nga sila, iniloloko kami. Wow! Naglabas ko, Piola Pascual. Alright. Boy, tapyas pa din. Ang ano? Dalag. Dulas. Snakehead. Ito yung butiti sa amin guys. Sa ibang lugar butiti, iba naman yung itsura sa kanila. Oy, tumalon. Isang panggana. Ito yung igat oh. Patay na. Ay hindi pa. Gumagalaw pa. Oh. Perbawa maju kata ya gini. Nolak pamputin. Iyo. Oh. Wow. Lapit mo dok. Lapit? Sariwa. Tigitin mo lang tati ko ay ngamlagi jelasikang kumasahan lagi deh. Bawal kasi sa kanya yung jumping salad guys. Pero pagkaluto, pwede. Yung mga sinigang ganon. Si ya, balong today. Balong today. People yesterday. Ngayong araw kasi ano, araw ng linggo. Ang Ilocano ng linggo, Domingo sa amin. So Domingo siya. So balong today. Nglo. Bukas iba na yung apelido niya. Yesterday. Balong yesterday na. Okay, ready. Ngayon mo nan. Hey! Nay! Alert. Si Boykin daw, kumakain na. Tagay na si Bauge. Ulam niya rambutan guys. Hindi oh. Oh. Sot bay. Si boy. Nagkatawa ka mo. na. Lagyan natin ng masarap na sili. Banat kasisid, marinaw. Amay. Ay, kobre. May bulok sa... Tudlo ka natin ako ni tayo. Iwanan ka naman di bakrang na. Kayo na yung bikin natin eh. Hindi ba? Mambat ilang. Makakapay. Kanay. Ay. Mambat sila. Walang. Wapo na ko dito nung pagbabaw. Boy Scout din tayo nung araw. Pwede yan, kutsara. Pero lagi kang makunat. Taray na ma-approve sa akin. Pampaganda daw to ng boses. Try ko nga. Yeah. Ano yung kanta mo? Ano yung kanta mo ng naran?
Jobit. Hindi pa nagbago guys kasi hindi ko pa nalunok yung luya kasi. No? Catch and cook na naman guys. Catch and cook. Parelang nagudak ko man sila ni Balong yun. Kaya ito. Una ako. Ano ang butil? May salang mata lang harga tuduin na may. Anak pagil pulutan tan. Hindi na tadigunan. May body kayo mo tayo ngamin. Tama nga makapangan pala. Hindi na insan nga. Lobos yung awali talagang may tinong bugaming doon. Pupud lang ito bisita da. Hindi mo sa mga trust niya. Bala, tapi may sabal na eh. Daming pampasim. Galing pa sa farm nila. Farm ni Dayat sa kalamansi. Dahil alam kong may bagong mamaya. Matira na yung iba. Oh boy. Ang galing ng diskarte mo kuya Lo. Ah. Dahil pa dyan eh. Misgrasya nga tayo eh. Yung balsig to. Luya, sarap. Ano? Diskarte niya ako. Ganyan pala yung tamang paraan. Galing pala tong pare ko ah. Yan si Kasisid. Oh. Magmagambay. Yung talent naman ni Baldo pag paghalo. Diyan kasi siya nag-umpisa guys. Ano na kung gawa mal. Sa Pilipinas Flavor. Got Talent. Testing na natin. Panal ko ito mong Testing na natin. Wala. Diba? Yung pagbatang yung kabingan ay ah. Pero bro, Sarap. dumating na yung ano natin, sponsor natin. Next time ano na to, magbabagong buhay na ako, hindi na ako inom ng alak. Pag wala. Sabay niya nga bandi. Isang kalderong sabaw guys. Igat sa kadalag. Ang pinagtataka ko guys, ang dami na mga pulutan. Ito pa yung gustong gusto nila, luya. Apay dila sunak to yun eh. Pati yung sibuyas. Pati yung sibuyas, pinagagawan. Shot natin guys, konti lang. Kinawang paway mo. Yan yung il. Kill. Ha? Usok-usok pa oh. Ngayon, malibay. Man. May met na dito tayo ka na. Bloody. Yung lover boy natin guys. Oh. Uy, mati ka ta. Sakpan. Taba-taba. Daming sili oh. Binigay ng ano guys, binigay ng bisita ni Kuya Michael. Silaw na. Intilens. Intilens. Kabugaw. Kapayaw. Makikita ko lang. Binigyan din natin sila ng ano. Ganito, ipon saka dalawang dalag na inihaw. May dumating na naman na ayuda guys. Ito yung sarap. Ayos. Ito ang ipakita kinibagat ko. Sigarilyas. Ito mga biya. Sarap suos. Ang sarap naman. Oh, nagadumata silinan bro. Gawin mo. Kawan, hanggang na atat. Masarap to. Meron pang ano guys, kangkong oh. Bilhin niya ganito ni bro. Sarap. Naluto aja pun juga display mo kumapit yun tapi cura kon. Malapit na makompleto guys. May igat na tayo. Tikman na natin itong igat. Nataman na ako. Hindi ko pa natitikman eh. Si atin niya. Yung kuko natin guys, mancha sa yan. Sibuyas. Manis na miss. Sabaw. Balahag siyang kan. Doon. Okay na sa akin to kahit walang ipon. Alright. Sarap. Hindi mas dig. Di pa mudyatan. Sa pa nga. May sili. Di ba kasi Dikit na eh. Idol ko talagang tinta ni Bros. Balong tiwas Siya, yan. may sarili pa siyang sabaw oh. Muna tika nakatay yung kabilang mo. Ay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim yung pagpipilian mo, bahala ka na dyan. Pito. Pang-pito yung luya. The best to, the best. Yun, may ano. Yun! Binalikid dantang. May itlog. So guys, idol natin yan si Kuya Anton. Shout out kay Ramel Matias.
At saka si Rap Salvador. Yo. Mga kaibigan ko. May apelido na. Dati Kompleto na. Yan si Kuya Anton yan, ano? Ronnie Ricketts ng Cagayan. Si Kuya Anton may lakad mamaya. So muna na po siya. Okay lang yan. Sa Tagay talaga, walang pilitan, no? Diba? Yung ano lang naman natin dito, purpose naman natin dito yung katawan lang, di ba? Pero yung mga ganitong engagement ba? Ragragsak lang ba? Dahil dito, pwede kang mag-pass. Pwede kang mag-pass, walang ano, walang pipilit sa'yo. Kahit bagaw to, alam namin na walang pass na bagaw. Ang mga pass. Sa Bugay meron. Shout out sa kila Insan Marie. Pass yung apelido. Ng Noel. Siya si Manong. Awang pas sa mga paimtiran. Ang ganda-ganda. Guys. Ito, malapit na rin kaming pauwi. May kilaw. Kunting kasiyahan na. Konti, tingnan mo yung naubos natin. No? May Anim na yan. Hindi. 4, 6, 7. Hindi lang yan. Meron pa sa tuktok. Ang saya. Kahit malayo pang Christmas. Ito kami parang Christmas party na. Guys, magpapaalam na si Kuya Anton. So Kuya Anton, ingat ka sa daan. Pag may pumarang chicks, huwag mong pansinin ha. Sige. Sige. Bye-bye. Kung sarap makis. Bro, ano sabi mo bro? Parang nakakaingit. Mahal, uwi ka na please. O diyan. Ingat. Ingat, bale. Kiss mo nga si Baldaw. Ayoko, may nagmamayari na yan. May nagmamayari. Sumira pa lang. 4:45. Yan. Okay guys, bale 4:45 na ng hapon. Tuloy pa rin yung ano natin, inuman natin. Kasama si Paribaldo syempre, si Boss Michael, si Ading Bal, si Bro Robin, si Sid Marino, saka si Kelsen D. Tapos kita nyo guys, sobrang tipid namin kanina, hindi pa tayo nagkarga no? Kanina pa tayo. Yung bilog. Yung vlog natin, huwag mo na kamadahin bro, para mapaganda yung vlog natin, okay lang yan. Hindi, ito 2, 4, 6, 7. 7 na, may pang 8, may pang 9. 2, 4, 6, 8, pang 9. Ilan ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 po kami. So bale, pag natapos tong ano na to guys, kakain na rin kami kasi medyo medyo gutom na rin kami no. Pero syempre ubusin pa rin natin tong panglas para Saan tayo kakain? dito. Sainin natin yung ulam yan. Ano yung kanta mo? Kanto. Paano? Eternally. Hindi yung kwando, iba. Yung kwando. Forgive me Delilah, just your taken more. Kanto ba yun? I guess you're not taken. You're not taken anymore. Sikaman kasi Sid, mong tira. I'll break I saw the light in the night by the Sample pa lang yan guys. Oh, jaman. Napigsan yung Tira mo ta. Oh. Hello guys. Kunama ni Ading Bal. She was my woman. Yeah. Yeah, sige, yaman. Hindi, kasi ganito yung gano'n. Ako nakakanta. pasok mo. Pasok Kyle. Yeah. Senyorita. Delilah. Yamon. Delilah ka no. Before. Delilah ka no, yaw. Libre rambutan. Ay, rambutan. Oy, pakilo ka sa awit. Huwag kembot ka, wait. 20. Okay, guys, si Ading Balong kayo kumain, pananghalian, pero gabi na. Pero kami kakain yan. Kayo kamamati ka mo din. Woo! Alright.
May sili pa tayo dyan, bro? Meron. Nakakondisyon niya. Nakakondisyon ni Baldo. Hindi kayong? Hindi kayong. Ang tinig ka. Ate na dyan. Bale, pauwi na kami. Magdadala na kami ng konting pulutan. Ito, yung isang bilog na iwan. Tapos yung ibang ulam, iniwan namin doon. Si Boss Michael, ano, dadayo sa atin. Siya naman yung dadayo. Bibidyo kaya tayo kay Boss Anton. Alright, baka din na natin mabidyo guys. Kasi ano, medyo tumado na. So, ingat po sa ating lahat. No?